Mateo. Kailangan natin siya isama sa listahan. May kakaiba sa lalaking yun. Miss Clarisse? Isa pa akong gesture sa office ko. Kunin mo at dalhin mo dito. Bilisan mo bago tuluyang masira tong date ko! Nakanganga ka, Miss E. Kanina pa kita hinihintay! Mr. Dumiretso ka sa akin dito pag natubog mo ang akitin ng date ko! Anak ka ng mama, matay ka! Lalimang ka ang kiss sa'yo! Clarisse? Excuse me, miss. Lia, anong nangyari sa'yo? Wala to. Pasensya ka na, Lucas, ha? Gusto ko lang muna kasi mapag-isa eh. Pero salamat sa pagkatin sa akin. Sure ako, Mami. Tinulak niya ako ng sobrang lakas. Halos lumipad nga ako eh. Oo, Mami, si Lia! Clarisse! Is there a problem? Ano ba nangyayari dyan? Oh, Mateo! Yeah, everything's okay. Sige, lalabas na ako. Ay! Si Mami, sino nung isang araw? Pinahuli niya ako kasi nasalita lang ako sa babakita. Ay, ngayon, si Clarisse sakit. Sakit ko si Clarisse. Hindi mo sinasadya ang nangyari. Hindi ka maaaring ipakulong dahil lamang doon. Pero alam mo ang ibig sabihin nito. Hindi ka nilaktawan ng kapangyarihan. Ikaw ay magiging isang ganap na lobo. Sabi niya, Lia? Dito, hindi ko talaga alam kung paano mo nangyari. Natula ko siya, pero hindi ko talaga sinasadya. Hindi sinasadya? Alam na alam mo kung ano ang ginagawa mo kanina. Alam na natin kung paano namatay ang magwardyang lobo sa labas ng ballroom ng gabi ng sunog. Hindi ang mga tao kalaban natin sa negosyo ang may gawa nun. Siya! Siya lang ang may lakas para magawa yun! Clarisse, hindi totoo yan! Bakit hindi mo ipakita sa kanila ang lakas mo, ha? Ipakita mo sa kanila! Good evening po, sir. Andito po si Sir Lucas. Nasaan? Lucas. Mahirap ba manligaw ng peke? Anong nangyari sa date mo? Pumasok lang si Lia doon, pare, hatid yung damit ng date mo. Paglabas niya, takot na takot. Sinaktan ba siya ni Clarisse? Lia? Yung EA ni Clarisse. Hinatid ko siya kanina doon sa resto. Bakit kailan mo si Lia?
Di ba ando siya sa opisina natin kahapon? Nakausap ko siya doon. Tapos kanina, nakita ko siya hindi makasakay ng taxi kaya tinulungan ko. Ano, interesado ko sa kanya? Ano ngayon kung oo? Ayaw mo? Pwes, ako mismo ang magpapakita sa kanya. Lumaban ka! Ilabas mo yung lakas mo! Tama na! Enough, Clarisse! Niloloko niya lang tayo! Tama na! Bakit ko? Tumigil ka na! Pakawalan niyo na sila. Pero, Mami! Go home, Clarisse. Hindi pwede! Bakit niya siya papakawalan lang? Sinaktan niya ako! I said go home! Tinatanong ko lang dahil baka lang hindi siya gugustuhin ng daddy mo para sa'yo. Interesado lang ako sa kanya. Hindi ko siya pakakasalan. Isa pa, si Simon ba talaga may ayaw sa kanya o ikaw? Anyway, it doesn't matter. Hindi lang kita pakikialaman sa peke mo panliligaw at huwag mo akong pakialaman kung sino gugustuhin ko. Okay? Wala akong makita. Tiyo? Wala akong makita. Sa lukas, wala akong makita! Hindi posible ang sinasabi ni Clarisse, Albert. Pero siya mismo ang sinakta ni Lyka. Bakit naman magsisinungaling ang anak mo? Hindi mo kilala si Clarisse. Kung ano-ano minsan ang kwento lumalabas sa bibig ng batang yun. Paano kung tama siya? Paano kung nagkamali tayo? Akala lang nating nilaktaw ang lobo si Lyka, pero sa huli lang pala lumabas ang kapangyarihan niya. Hindi mo naiintindihan, Albert. Walang kapangyarihan ng isang lobo si Lyka. Ang anak ni Lyka, wala dapat. Sinigurado ko mismo na hindi magagamit ni Lyka ang kapangyarihan niya. Sinigurado ko na hindi niya makukuha mga abilidad niya. Kamusta ang pakiramdam mo, Mr. Rodriguez? Okay lang, Doc. Wala naman sakit sa paligid ng mata mo? Wala naman. Tsaka bumalik na yung paningin ko. Sigurado ka, dude. Nagdugo ang mata mo kanina. Naging mas malinaw pa nga paningin ko, eh. Tsaka naging mas matingkad yung mga kulay. Normal ba yun, Doc? Nabulag siya kanina, tapos ngayon mas okay pa paningin niya? Anong sinasabi mo, Lucille? Nung nilagyan ko ng marka ng kahihiyan si Lyka, hindi lang yun ang binigay ko sa kanya. May sinulog ako sa balat niya na pumigil ng paglabas ng kanyang kapangyarihan. Ginawa ko lang yun dahil alam ko magiging kasing lakas siya ni Lyka. Magiging banta lang siya sa ating lahi ng katulad ng kanyang ina. Kung ano man ang ginawa mo, Lucille, mukhang hindi umubra. Umubra siya. Sigurado akong umubra siya. Umubra siya ng 11 taon. Alam ko na ibaon ko ang lahat ng kakayahan ni Lyka. Kaya ayoko maniwala kay Clarisse. May mga sakit sa mata katulad ng subconjunctival hemorrhage or wet macular degeneration na pwedeng magdulot ng pagdudugo ng mata. Pero hindi ito ang sakit mo. We also check for internal hemorrhage. Pero wala naman kaming nakitang trauma sa loob ng katawan mo. Based on all the preliminary tests, mukhang wala kang sakit dahil negative lahat ng results. But clinically, Mr. Rodriguez, you look sick to me. So, Doc, in other words, you're telling me na hindi mo alam kung bakit dumugo mga mata ko. Nangyari na ba sa'yo ito dati? Nung isang linggo, dumugo tayo ako. Ano? Ba't di mo sinabi? Wala pa ako naririnig katulad ng simptomas mo. But how about your family history? Sa yung medical history, baka doon may makuha tayong impormasyon.
hindi ko nakilala nanay ko. At yung magaling kong tatay, bata pa lang ako, iniwan ako. Well, we just have to run more tests para malaman natin kung ano ang problema mo. And I suggest, Mr. Rodriguez, na magpa-confine ka muna para at least malaman natin kung ano talaga ang sakit mo. Ba't di mo sinabi sa akin na atake ka ng ganun sa party ni Clarisse? Kaya ba natagal lang ka lumabas? Lucas, okay na ako. Huwag ka na mag-alala. Hindi ka okay. Hindi nga natin alam kung ano diferensya mo. At habang hindi pa tayo, nakaka-asigurado kung anong problema ko, kung ano tong sakit ko, ba't tayo mag-aalala, di ba? At sana, ano itong makarating sa daddy mo? Paano hindi niya malalaman kung mako-confine ka dito? At sino may sabing papakonfine ako dito? Lucas, hindi ko sasayangin ang oras ko dito sa ospital. Kayaan mong gawin ng doktor yung trabaho niya. Pero ako, hindi ako papakulong dito. Baka kung ano na yung sakit mo, nagmamatigas ka pa rin. Paala ka sa buhay. Si Alfredo. Nagmahal ako ng isang tao. Lumayas ako sa poder ng aking mga magulang para makasama siya. Pero natakot ako na baka pag nalaman niya na ako ay isang taong lobo, ay hindi niya matanggap ito. Kaya gumawa ako ng paraan para maialis ang pagiging lobo ko. Doon ko nalaman na kapag sinunog ang pilak sa balat ng isang taong lobo, ay maibabaon niya ito ang lahat ng kanyang kapangyarihan at kakayahan at hindi na kailanman lalabas. Maswerte lang ako at nagising ako sa kahibangan kong to at hindi ko nagawa yan sa sarili ko. Kung may kapangyarihan ka, labas mo na. Paano mo alam na totoo yun? Na epektibo ngang pantanggal ng kapangyarihan ng pilak kung hindi mo naman nagawa sa sarili mo. Eh, ano pa bang ibang dahilan kung bakit hindi na ilabas ni Lee ang kapangyarihan niya noong tumuntong siya sa edad na 21? Maring simple lang ang dahilan. Tulad ng sinabi ko, maring huli lang ang paglabas ng kapangyarihan niya. Nangyayari yun. Yun lang ang pwedeng dahilan. Dahil mukhang hindi epektibo ang pagsulog ng pilak sa kanyang balat kung lumalabas ngayon ang kapangyarihan niya. Ako naniniwala na hindi imubra ang ginawa ko, Albert. Baka meron pang ibang dahilan sa nangyari sa kanila kanina. Baka nagkamali si Clarisse. Kung gayon, subukan natin. Subukan natin si Lia para makita natin kung may kapangyarihan man siya o wala. Thank you.
Hanapin ko ang anak mo, Lyka Ortega. At mamamatay siya katulad mo. Paano mo hahanapin ang Taong Lobong nakakita kay Lindon? Pasensya ka na, Sam. Hindi ko lang talaga mapigilan ang sarili ko, eh. Wala kang maaalala sa nangyari sa'yo ngayong gabi. Naiintindihan mo. Lia, anak. Eto na, oh. Anak. Sana nga tama si Clarisse na eh. Sana may kapangyarihan na lang ako. Alam, maging kanap na akong taong loob. Para hindi na nila ako masasaktan ng paulit-ulit. Alam mo na eh. Pero kung pinagdadasal na, sana maging katulad ako ng mami ko. Malakas, matapang, walang kinatatakutin. Araw-araw din pinagdadasal ko, sana mabago na yung buhay ko. Pero mukhang hindi mangyayari yun. Ano ang magbabago? Hindi mo dapat gawin to, Sam. Kung pinasok ko nga ang isang buong ballroom na puno ng malalakas na taong lobo, kaya kong pumasok sa opisina ng punong bantay na walang problema. Pero ibang usapan na ngayon. Alam mong may suspecha na silang may kinalaman tayong mga vampira sa nangyari. Kapag natunugan ka nila habang nasa loob ka ng building ngayon, wala ka ng takas. I like it when you worry about me. But you don't have to. Protektado ako sa pang-amoy ng mga lobo. Remember? Kaya kong sarili ko to. Nagiging reckless ka na naman. Sumusawa na ako sa kakalagid niyan. Sumusawa na ako sa kakakumpara sa akin kung kani-kanino. Tulad ng sinabi ko kay Ama, kaya kong ayusin ang gulo na dinulog ko at wala akong pakialam kung sinong lobo ang nasa loob ng gusali na yon. Sana nga, nandun ang anak ni Lyka Ortega para tapos na ang paghihintay ko. May. Anak, ano kaya kung... Huwag ka na munang pumasok ngayon. Natatakot ako baka kung ano naman ang gagawin ni Clarisse sa'yo. May, kahit anong mangyari, kailangan ko rin naman harapin si Clarisse. Basta kapag naramdaman mong may problema, umalis ka na kaagad. Naiintindihan mo ba ako? Maaari ka pang maging isang ganap na lobo, anak. Hindi naman sabay-sabay na lumalabas ang ating kakayanan. Sa iyong susunod, maaaring ang kakayanan mong humilom ng mabilis. At maaaring susunod na doon ang kakayanan ng pagpapalit ng balat. Lahat ng yan ay maaari pang mangyari. Sana nga niya. What? Siguro.
Siguraduhin mo makakarating si Lya sa charity outing mamaya. Hindi mo na nga pinarusahan si Lya sa ginawa niya sa akin. Tapos na yun, pasasamahin mo pa siya sa charity event? Napapatawa ka pa! Hey! You don't talk to me like that, okay? Gawin mo ang sinasabi ko! Naintindihan mo? What? Si Miss Samantha Imperial po. Laruin. Clarisse. Sam! Hi. I'm so glad you're okay after what happened. Sorry, ngayon lang ako nakadalaw. I feel so guilty. Bakit ka naman magigilty? Hindi naman ikaw yung nagsunog ng party ko. Sit, sit. Well, still, I suggested the hotel. At ako nagplano ng buong party mo. Pero sabi nila, nahuli na daw yung mga nagpasimulo ng sunog. Mga kalaban namin sa business. Sigurado ka ba na sila yung gumawa? Na walang ibang posibleng nagpasimula nung nangyari? What do you mean? Eh, hindi lang ako makapaniwala na may gagawa ng ganung bagay dahil lang sa negosyo. Mas may intindihan ko kung dahil kung magnanakaw. O terorista, o kulto. Well, between you and me, may source na nagkakalat ng chismis na hindi daw yung mga nahuli ang pulis na nagsunog ng party. The truth is, nagpagawa na kami ng sarili naming investigations. But so far, wala pa kaming nakikitang ibang suspects. Anyway, nagkakalat ng kung ano-anong kwento, hindi naman mapapagkatiwalaan. Alam mo, kung hindi naman nasunog yung party ko, it would have been a success. Then we should do that again. Definitely. Ito ba yung dating opisina ng House of L? Yung sikat na designer na si Lady L? Whatever happened to her? Pinili niyo ba itong building sa kanya? Ang kwento kasi sa akin dati ng tita ko, fan kasi siya, ang dapat magmamana ng negosyo ay yung apo ni Lady L, si Lyka Ortega ba yun? I'm sorry, I really don't know. Akala ko alam kung saan pumunta yung pamilya niya. Matutuwa sana yung pamilya ko. Sorry, hindi eh. It's okay. Ay, Ma'am Clarisse, tamang-tama po. Pinapatawag po kayo ni Madam. No problem. Go ahead. Thank you. Of course. Let's just have coffee soon. No problem. See ya.